Hello everyone, welcome once again dito sa program natin Let's Talk Okay, the, uh, our topic for today na nilagyan ng price ceiling 42 pesos na lang ang ating uh, presyo daw na kailangan sa mga markets 42 pesos for the uh, regular milled rice and 45 pesos for the wheel milled rice Ladies and gentlemen, itong order ng ating presidente Ang tawag ng karamihan dito ay eh, parang isang isang biro lamang. <laughs> Parang wow, na naman ito. Parang isang malaking biro. Okay? So that will be our topic for today. But before we go any further, please don't forget to like and share our YouTube channel. Okay? Uh, pa-subscribe naman sa wala, hindi pa nakasubscribe dyan. Okay? Now, let's go. Ladies and gentlemen, ang pinag-uusapan ngayon, eh, tungkol dito sa Uh, move ng ating presidente, Executive Order Number thirty 39, when he said na kailangan lagyan ng price ceiling ang ating mga bigas kasi nga uh, masyadong mahal na sa mga markets natin. I like that. Nagustuhan natin yan because tingnan natin, ang ating oil, ang ating langis, e in nine, nine, weeks na consecutive, every week for the past nine weeks, taas ng taas ng taas ang langis natin. Ito naman, yung bigas natin, andyan naman, Sige naman, uh, tumataas na naman yung bigas natin. Ang presyo, grabe, 55, 56, may mga 60 na nga sa ibang mga markets. As head ng Department of Agriculture natin, ang ating presidente, uh, ang sabi niya, lagyan natin ng price ceiling para hindi masyadong mataas ang presyo ng bigas. So, 42 pesos for the regular milled rice and 45 pesos for the well-milled rice. Now, gusto ng Presidente natin, the purpose is to lower the market price of the bigas, okay? Ng rice. So, para i-lower, sabi niya, lagyan ng price ceiling ang mga tindahan natin. Hanggang dito lang yung presyo ninyo, okay? But Mr. President, you issued this order, you, you mentioned this about a week ago, then issued the order last Monday, AO 39, eh may mga stock pa ang mga tindahan natin. At ang stock nila, iba pa yung presyo. Okay. However, that is debatable. Sabi ng Presidente, hindi, may mga bago na. Okay, let us not talk about that. If you, if the President says, and ang sinasabi ng ating mga authority, authority, eh, pwede i-lower, okay, pwede i-lower. Now, but here is the catch. Why put the price cap or the price ceiling on the retailers? Bakit doon? Anong nangyari doon sa inspeksyon ni na Senate uh, or ni Speaker of the House Romaldez na may mga rice smuggling tayo? What happened to do, to those people? What happened to the suppliers? Itong mga wholesalers na nagbibigay ng bigas sa mga retailers natin. But hindi tayo doon sa kanila pumunta but hindi doon i-regulate ang presyo para pagdating sa ilalim, mas lower price na ang ibibenta ng mga retailers. Ang saganang ng akin lang, Mr. President, is this. If we want to lower the price of rice in the consumer's end sa retailer, dapat magsimula yan dito from the bodega, from the supplier. Dapat kung naglagay sana tayo ng rice price ceiling, sa retailers, dapat naglagay din tayo ng rice price ceiling sa mga wholesaler. Pag yan ginawa, patok tong programa ng ating presidente. You see? Ang tingin ko na lang dito, ladies and gentlemen, mga kasilingan is very simple. I think the president and the government now is trying to delay the ball. Parang ang laro ng FIBA Olympics to eh. Ng FIBA basketball. They're trying to delay the ball hanggang sa dumating yung imported rice. Eh. At pagdating ng imported rice, pwede na ibaha na nila ang merkado. mura na ngayon ang bigas. You yes see? Eh? So, kung kung tingnan natin, parang magandang move 'yan para ba ang bigas mag-import. Eh paano naman yung farmers natin? Patay naman yung farmers natin, 'di ba? So, ang akin lang sana is ang tingin ng marami, Mr. President, dapat pag kung may price ceiling sana sa retailer, nilagyan din ng price ceiling ang mga wholesaler para hindi masyadong mahal ang binibenta nila sa mga retailer. Kasing kinalabasan ngayon, ang kinokontrol natin ng presyo ang retailer pero hindi natin kinokontrol yung mga wholesaler na doon galing yan ang binibenta ng retailer at ano na ngayon ang nangyari doon sa mga bigas na ininspeksyon ni na Speaker Romualdez. Bakit pa tayo mag-import na ang dami palang imbak na bigas sa mga bodega? So yan muna ang palabasin natin. Yan muna ang panalabasin natin para hindi na tayo mag-import. Pangalawa, ano na ba ang nangyari sa mga illegal importers? May nakasuhan na ba tayo? Wala. So why would we we punish itong mga ordinaryong nagbebenta ng bigas. Bakit sila yung i-punish natin? Dapat, ang parusahan natin dito, itong mga importer na mga illegalista, itong mga hoarders, itong mga, mga smugglers ng bigas. Dapat ito yung parusahan natin. Bakit yung mga retailer? Because, ang tingin ko dito, parang pogi points, eh. hinahanap lang kasi yung pogi points na mapababa yung presyo ng bigas. But that is not the true response Mr. President The true response should be dapat if we want to control the price para mas mura sa retailers end dapat from the the supplier mura ang bigas bagsak sa retailer mura ang bigas na ibenta ng retailer kasi nga mababa ang kapital yun lang sana ang atin hindi na doon lang tayo stop natin doon sa retailers end pero mahal ang binibili na bigas from the supplier. And yung mga bigas na naka-imbak na in-inspection ni na Romualdez, ni Speaker Romualdez, dapat palabasin na yon para ma-flood na natin ang market ng mga bigas from the government. At parusahan na ang totoong parusa sa mga rice smugglers at rice hoarders ng ating bansa. Okay? Thank you so much, ladies and gentlemen. Yan ang grain of salt natin sa issue ngayon about the price ceiling sa ating mga bigas. Don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. And this is your host, Eric Tenerefe from Negros Island saying, thank you so much. Thank you so much until our next issue. Bye-bye.